Pupunta tayo ng palengke. Palengke day today. Dito sa San Juan, La Union. Monday. Palengke day. Mga establishment dito. Barbershop, dyan ako nagpapagupit. Pandesal. Yan. Tapit tayo. Palengke ng San Juan, La Union. Ayan o. San Juan, La Union Public Market. Mga paradaan ng tricycle yan. Tricycle. Ating palengke. Tingin tayo ng isda. Okay, padas. Walang pusit. Oo, walang pusit. Pusit ang pusit, no? Kailangan ko kasi. Sir, tuna. Hila tayo. Bigyan mo lang ang buong. Tuna. 100. No bigat ang palengke niya. Yung sir, Usually adalat ta. nalatas sa red Adalat ta si Dayo. Ang sir, namang basta. Manungay ti may isang ako na. 200 tuna sir. Ano to? Ay, durado dati sir. Manungay dati presyo na namin no dumaga. 300 sir may sa kilo. Oh, kita man ka din naman natin presyo dati no, ta idea. Manung kilo. Nung amin mga tumbigat. May kasto ko. Di ka lang mo sir ninyo sumangkot. Di lang yan. Ngam adang-adda. 1,000 Adang-adda. Tak lang ang musto. 1-2. Kung na alak katak may medyo fresh eh. So kita lang na manuti ay tano da idea 1,002. Dati nga pag-i-measure mo na. Ate manungay per kilo. 300 mo lang. Tuweres mo lang. So mga siguro ko lang 800. Yeah. May naglaing. 800. So dati ko da sigurado sa mabigat. Tak lang ang musto. Hinang tumato. No, kas pangarigan ba ng awan supply sir. Baka ipangina talaga. Si last price di ayun ah. So 100 na kisay. Ang Ricardo. Yan ang ina Ricardo ka. Alamansi. sige, ganun na lang. So, So akipil yan ang mga article ala nga talaga. dati sir, dati Mabalin pa yung kilawon ton bigat. Sir, hindi natangtang. No, Natalang na piraso sir. May isa lang kin do ah. Hindi natang sir. Well, ala nga radyo bagis na ta ma-fillet data, di ba? One sir. Ta ala ta mapaksiw, masigang. Pati di data ka may tuno eh. So may tuno, may kilaw. So datoy hamong kayam ma-fillet. One sir. No, ta alak di so pang kinawin. Ikatuko. Katumon. Galing sir. Last deal guys, last deal. Galing 100 dati yung sa kakto na Sige. pang Ricardo. Okay. Pang kalamansi kasi daw ka. Kano nga na alat eh? Ano? Sige, baknautan? Ay, ito, ihawin natin yung dorado, yung pangkilaw, siya na magtatanggal kasi ayan, yung mga pwedeng pang sinigang. May ang amin dali kaysa di gumatang ka kasi niya. Naka-Xbox pwede ko na. Kaya binabalatan ni ate. Ang kayo magsara ate Holy Week? Ang kayo magsara ma'am?
Awan niya. Manasok. Awan niya, dire-diretso. Salamat asar tirami. Awan kay Sawen, di Aldaw. Aldaw sa kana launa. Ay, gana ko, Holy Week. Ken naman niya karne na. Kapoy danom, mga muli. So, dito na tayo bumili. Pang sashimi ah. Kala nga mapanyibawangan. Ito lang. Sumut lang iso. Yeah. Ha? Bala ko mo kuma, panjibawang, hindi ginay ko, nangingina di giyay. Nangingina, ata na feeling ko di ay. Sudat yung mga amang ko. Dati kayo masigang muna dito. O, di tultulang na ko na. Alak may bagis na. Sigang nga pa. At yan. Pinabalatan ni ate. Yan ang pagbalat ng isda. Pang sashimi natin yun. Siga, tapos yung yung ulo, good one to lang. Kaysa mapagkapela di bawang nakaplas ng ina di ay 200 something sa. Bano lang ang piraso di ay. Natingatan ni Kwan, ni Leon, ang paymat. Mga lakad yung buon. Mas nila ako na, dito yak ang kanayon. Fresh. Saka nila ko mo sa Chinda. Market day. Malakad eh? Mga ala ah. Siyempre, tama na. Ay, man. Fresh, yata. Nagpili ko. Saranan mo dati ko. Dati, itulong kami dati, alam lahat na ko na. Pino niya tiya ko, no, may tuno. Hindi may ikat niya unag. Ibagis mo lang. Medyo bagis na ito mapaksimot lang. Sinigang paksiw ata ya. Yan. Di, una ang paiso na. Gimas nga ako na ta. Kilawin. Prito kuya. Ay, prito. Ura isir mo lang. Ano, yung basing ng mantika, gimas. Kamti ko na, butter na. Wow. Oh. Kailangan nakalan ni kaniya. Sakto, may ratan. 270. Healthy pa, healthy. So, ang dami na ngayon dito. Maaga pa lang. Sa palengke ng San Juan, La Union. Hindi naman, nakalako naman may isa. Ang mabagbaga di presyo, nga naka-discount ta. O, daw may isan. Fresh na fresh. Sige, sumpel na siya. Ano magapapura? Sapay nag-model pa yung kutsilyo niya bala. Tanong may sigang pa yung skin na. Aldaw na. Sumarot. Nagwarda niya, yung bawang ka halos binikat. Ay, asal talaga
Yang nga luto ata na imas. Sinigang. Sige, look. At ito para ito mabisita. Ayos. Ito lang pang sashimitan. Ito yung bago. Patanggal ko na yung pala. Mas magaling si ano eh. Patanggal, separate yung plastic. Siya na magbabalat. Oy, Pakatoy! Tarigan, no, kasakit at nga panahon. Kasi dyan anak ko eh, duwada nga ako eh. O siya kayo, duwang ko bingko ko, damot may kayo dito, ikaw ni at Ate Gemma Tejada. Presti permit na, ipakuha na pa. Presti permit na. Presti sidana. Ipakuha na pa, iwaan na pa yun eh. Nakasisam pa eh. Dati di maya nga tendera. Nga. Nga nasungit. Kinamkir yan ka. Dito eh, may San Juan. Gemma Tejada. May kayo dito ya. Anong monton niya sa? Well, dito Gemma. Good morning. Kita mo nag-iisam kasi siya ilasin mo to. Ito kaya, ilasin mo. Jay sashimi. One sa dating. Tanang ugasan pa kami tapos i-freezer ko ya. Okay, so ayos. So bay dantan. Hindi dakas na. Kanang nga. 1.7. So andan nang nga pa, discount ta. Awan na May nga. discount. 1.8 naging 1.7 na lang. Baka umapal da. So magpangod tayo mga discount. Wow. Pang-Ricardo ta nga pa na. Okay. Ito ko na yan. One sa. Kilkilaw unda kay data sa. Ano, magilaw pa eh. One sa kilkilaw unda. Yung So araw. karot. Paano ako magyabawang ha? Habang kapela jabawang, maganda yun. Sige ha, si Gemma. Thank you. Oh, may kayo dito eh. Stall number, ako mo stall number niya. Gemma Tejada. Thank you. Hindi pala yung kito pa. Gadang kami pa. Punta kita ni ito kita ni William. Bossing. Bili na rin tayo ng ating isda, dorado. Sigang. Ayos. Niya. Okay, balas na tayo. Ito mga baso. Bilhin na tayo ng isda. Ayos na yan. Okay. Yan, isda. Palengke. One. Doon yun. Okay, taka let's. Meron na tayo pang sigang para sa bisita. Bukas, kilawen tuna. Saka inihaw na odorado. Hello! O, paano nyo? Bye-bye! Bye! Only in San Juan. Ayos eh. Hala. Kita yung aso na yun, ano? Nakasakay sa motor. Ito natin, ito na may freezer. Para may tunog ng bigat. Ayos. Grabe na ulo tituna. Sa dabagis. Yan daw, nakapeson. So, separate natin yung lulutuin natin. Yung pangsigang. Ulam. Sashimi. Malaking dodong. Isang sashimi. Isal ko muna. Yan, malinis na. Pang sashimi. Sisigang tayo ngayon. I-rep natin yung ito.
Racer. Ayos.